Hello guys, dito kami ngayon sa Candy Tower. Itutour namin kayo kung gaano kaganda dito sa taas at papakita ko sa inyo yung top view ng Angeles City dito sa may Balibago, malapit sa Fields. Yun, yaman pala ng Angeles. Ganda, tanlawak. Dato man kayong Angeles dayo? Yan, papuntang ano yan. Dito yan banda sa may Central Tower, sa may Fields, malapit sa Walking Street. Dito naman sa likod ng mga swimming pool, may bilyaran dito. Tsaka yan, pwede kayo mag-inom dito habang nagbibilyar. Habang nagbibilyar, pwede kayo inom. Yan, ganda. Grabe naman Yun, papuntang ano yun, ang laki pala Angeles, ng ano. Balibago, sa may Robinson. Sa Angeles. Yan. Ang lawak. Dito naman sa kabila, nandito yung SM City Clark. Yan. Andito rin si Tantan nakikinig. Tantan, saan kayo puntan? Yan, SM City Clark yan. Ang ganda, di ba? SM pala yan. Tapos yung mga ibang building nasa loob ng Clark yan. Ganda naman ang view dito. Yan. Kitang-kita, abot-abot dito. SM oh. Oh, SM yan oh. Elvestra. Yan oh. SM City Clark. Ganda. Tapos yung mga bagong tinatayong ano yan, building. Sige, Burak. Diyan din, kitang-kita katabi ng SM Clark. Yan, sa sobrang ganda ng view dito, tsaka mahangin. Mahangin din dito sa taas. Yung ilang floor to, baka lampas 40 floor to sa taas. Maraming Candy Tower dito. So, makikita mo sa tapat, may Candy Tower 1, Candy Tower 2, Candy Tower 3. Yun ito, 3 yung sa atin. Billiard. Magbibilyard tayo mamaya. Ayan. Lalabanan natin yung magaling. Ayan. Maraming chicks rin dito. Naliligo. Ayan. Ha? Tagay-tagay. Hello guys, ito andito kami sa Candy. Pasasamantalang nandito kami ngayon para po enjoy itong araw. Ito sila. Yan si pinsan ko, si Jonathan. Ito yung pinsan kong bading pero pwede rin maging lalaki. Ayan, kong bading pero pwede rin maging lalaki. Ayan. Yan yung bunker namin, o yan. Yan, ito. Kahit ilang bote yung papainin mo dito, hindi nalalasing. Expert sa ano, sa alak. Kahit sa anumang alak. Napakaganda ng view guys, oh. Ang ganda. Nandito kami sa tuktok ng Candy. Ilang floor kasi to? 14. 14 floor. Oh, napakagandang binibining dilag. Ayan. Hello, idol. Wow. Napakaganda. Kahit dito na nakikita nyo yung SM Clark. Ayun pa yung isang tower ng Candy. Tower 3. Ang dami palang Candy, no? Hindi lang pala nag-iisa to. Naka-video ba talaga to, Tan? Naka-play yan? Naka-play yan? Ang dami ko sinabi. Ha? Naka-play yan to? Oh, naka ano? Naka-play nga. Oh. Hi. Hello guys, welcome to my vlog. Hello.
Ayan, ayan, mga kasama namin. Ito. Ayan, kasalukuyan po sila naghihintay sa mga orders, sa mga pagkain, sa mga food. Hello. Ayan, ayan sila. Ayan, may birthday. Si Mahal. Si Angelica, panganiban daw, ano. Ito yung mother niya. Napakaganda ng view naman talaga. Oh. Ganda ng aming sariwahan. Dali. Candy Tower. Paghapon na. Yaman pala ng Angeles. The view here is very beautiful. So at above. Look at the tower. Robinson. Central Park Tower. Nandun na pala si Central Park Tower, oh. Ayan. Central Park Tower. Sa may walking street, eh. Ano? Kamatay. Nalipong na yung player. Yung player, nalipong na. Okay, dara. Oy, bago lang ka. Kuya Bano to. Daganat yata dito. Ganda dito sa El Vestra. Oo. Dalian Peak.
tricycle. Candy Tower, daming Candy Tower dito. 1. Candy Tower 1. Yan 3, 2. Yung Candy Tower maganda.